Samantala, Idol, umabot po sa 1,826 na residente sa Bayambang, Pangasinan ang nairehistro po sa Upgraded Community Service Card bilang bahagi po ng layunin ng lokal na pamahalaan na magkaroon ng digital payment system sa bayan. Noong Biyernes, Pebrero 20, 2026, isinagawa po ang orientation kaugnay ng financial literacy at registration para sa nasabing card katuwang ang isang e-wallet provider. Partikular na isinagawa ang aktibidad para sa mga magsasaka mula sa iba't ibang mga barangay kung saan nakapagtala ng 704 na bagong rehistrasyon sa naturang araw. Ayon sa lokal na pamahalaan, magpapatuloy ang kahalintulan ng mga aktibidad bilang bahagi ng mas malawak na hakbang tungo sa modernisasyon ng mga serbisyong pampubliko at efficient na pag-abot ng tulong at benepisyo para sa mga mamamayan. IFM News. IFM News. IFM News.